Okay, what's up sir? Ganang buhay. So, ngayon ay gagawa ko ng extension ng aking chicharon house. So, dito, papuntang south. Ayan. Yung ligi, no? Pusti. So, tingnan natin kung paano natin gawin yung ating extension, kasi pag umuulan ano yan dito, no? Dadala ng hangin, mabasa ang nasa loob. So ngayon extension na natin.
ito yung nagiging output ko ngayong araw, no? So ayan ang extension. So ayan, oh. Dapat meron dito ang extension. So ayan, bukas na yan lagyan ng nipa, no? Okay, at lalagyan din diyan, no? Tulad dito. Yan. Okay. So yes. Okay, so yan, nilagyan ko na lang ng ano, para na lang kasi wala na pong ibang poste, no? So ito na, so dinugtungan ko na lang, so ganyan ang nangyari. Ayan, doon din sa kabila. Ayun. Oh. Ayan. Ito ko na dumaan. Okay, so yun lang. So bukas na naman, ha. Yeah. Bye-bye muna.